Hello mga Lods! Welcome sa Mark Chance TV. Medyo malayo-layo na rin ang inabot ng ating series na pinamagatang Filipino Songs That Sounds Like Foreign or International. Ngayon ay inihahandog ko sa inyo ang part 7 ng ating series. Pero sa pagkakataong ito ay ang mga kanta naman ng mga Pinoy bands dito sa Pilipinas ang ating hihimayin. Number 10, Same Ground by Kichi Nadal. Bagamat sumikat si Kichi Nadal bilang isang solo artist, ay masasabi pa rin natin na nahahanay siya sa kategorya ng mga banda dito sa Pilipinas. Naging former vocalist siya ng bandang Mojo Fly at nagdesisyong mag-solo noong year 2004. Along with a band, nag-release siya ng mga awiting labi sa tumatak sa masa. Pero bukod sa mga Tagalog songs, ay meron din siyang kantang Ingles na labis ding tinangkilik ng mga Pinoy. Ito ay pinamagatang Same Ground. Na-release ito noong March 2005 at naging bahagi ng album na pinamagatang Kichi Nadal. Number 9, Seven Black Roses by Chico Sai. Bukod sa bandang Typecast, ay isa rin ang bandang Chico Sai sa pinakasumikat na punk and emo band dito sa Pilipinas. At ang kanilang kantang Seven Black Roses ay isa sa mga pinakanakilala nilang kanta. Sobrang lakas maka-American vibe ng kantang ito. Parang may Chemical Romance at Panic at the Disco ng Amerika. Number 8, Bali Song by River Maya. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Tila henyo talaga sa paglikha ng mga kanta ang orihinal na miyembro ng River Maya na si Rico Blanco. Bukod kasi sa kanilang mga hit singles na You'll Be Safer at 214, ay nakilala rin ang kanilang kantang Bali Song. Never in my life have I been more sure. Ang simplicity ng kanta at ganda ng mga lyrics ay sobrang sarap sa tenga. Ito ay na-release noong 2003 at naging bahagi ng kanilang album na pinamagatang Between the Stars and Waves. Nobody has made me feel this way before. You're everything I wanted. Number 7, Back to Me by Q Shade. Ang bandang Q Shade ay nakilala dahil sa kanilang napakagandang mga alternative songs. Halos lahat ay may international na dating. Isa na nga rito ang kanilang kantang Back to Me.
Ito ay na-release noong year 2006, mabilis na pumatok sa mga Pilipino, kaya't naging gold album ang self-titled album nito na pinamagatang Back to Me noong year 2007. Number 6, Broken Sonnet by Hail. Now I can see the night of this 15th. Bukod sa kanilang big hit na The Day You Said Goodnight, ay naging paborito rin ng mga Pinoy ang kanilang kantang Broken Sonnet. Isang alternative rock song na na-release noong year 2005. Ito ay naging bahagi ng kanilang self-titled debut album na pinamagatang Hail. Number 5, With a Smile by Eraser. Tagalog songs ay may kantang English din na pinasikat ang bandang Eraserheads. Ito ay pinamagatang With a Smile na na-release noong year 1994. Ginawa nito ng version ng iba't ibang mga artists. You can never be too happy. Pero ang pinakasumikat sa lahat ay ang version ng bandang South Border. Ang kantang ito ay sinulat ni Ellie Buendia at naging bahagi ng kanilang second album na pinamagatang Circus and Aloha Milky Way. Number 4, Mr. Clay by Bamboo. Ang kantang ito ay kabilang sa mga debut songs na na-release ng bandang Bamboo noong year 2004. Napaka-chill lang pakinggan ang kantang ito, pero may angas at the same time. Ang level ng music at quality ng boses ng bokalistang si Bamboo Manyalak ay pwedeng-pwende ipangtapat sa mga international songs. Number 3, Darkness Feel by Wolfgang. And so she woke up on my dream that was beautiful and sorry and oh so wild. It was all still right. Ang kantang ito ay nagmula lang naman sa binansagang Metallica ng Pilipinas, ang bandang Wolfgang. She looked at him teary eye, and he would make her feel better. Ito ay naging bahagi ng kanilang self-titled debut album na pinamagatang Wolfgang. Na-release ito noong year 1995 at naging platinum agad ilang buwan lamang matapos itong ma-release. Number 2, Wake Up by Slapshot. I'm coming back again. You're gonna need to move your mind. You better start again. I'm closer to the end. No need not to pretend. I could be the spark of light. Wish you can. Ang heavy metal song na ito na mala international ang level ay kinanta lang naman ng isa sa pinakasikat na metal band sa Pilipinas na Slapshot. Ang kantang Wake Up ay isa lamang sa napakadaming kanta ng Slapshot na may tunog international. Ang boses at ang mala-American accent ng bokalistang si Jamer Garcia ay maihahambing sa mga sikat na heavy metal band sa Amerika. Wake up!
Na-release ito noong year 2002 at naging certified platinum pa ang album nito na pinamagatang Project 1141. Kami po ay di nyo na kailangan tawagan, sa'yo kami boboto pagdating ng halalan. Alam naman namin kung sino dito ang may kakayahang upang ang gutom sundalo, di magpapatalo, pagkat mayroong prinsipyo, nakabaon sa puso. Number 1. Will You Ever Learn by Typecast. So what's the point in all of this when you will never change? Ang mid-2000s ay tinaguri ang golden age of emo music. Sobrang popular nito sa Amerika at syempre pati na rin dito sa Pilipinas. Kaya't nang biglang sumikat ang kantang Will You Ever Learn, ay maraming Pinoy, especially sa mga casual music listeners, ang nag-akala na ito'y kinanta ng mga sikat na emo bands sa Amerika. Pero ito pala ay original na kinanta ng Pinoy emo band na Typecast. Na-release noong year 2006 at naging best song of the year pa sa Enyo Rock Awards noong 2007. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan i-like and subscribe ang ating channel para sa mga marami pang videos na aking i-upload.